Hi watchers, it's me, Honeyleeen, and welcome back to this channel. And for today's video, I'm going to share with you my experience kung paano ko ba nakuha ang aking non-professional driver's license. So everything that I will include in this video is just based on my experience. So if you are interested, then please keep on watching. So, unahin na nga natin ang 4 na requirements kapag mag-a-apply kayo ng non-professional driver's license. So, una na nga, syempre, ang iyong student driver's permit. Second, ang iyong medical certificate, which is in my case, meron na ako noon kasi ginamit ko yung medical certificate ko nung ako'y kumuha ng student permit kasi dalawa yung nakuha kong copy. May additional yun na bayad. So, mas nakamura ako doon. So, kasi ang medical certificate, ulitin ko, valid siya ng 2 months the day na initial yun. Yan. So, for the third requirement is your application for driver's license form or yung ADL form na makukuha nyo mismo sa guard para ma-fill upan nyo na yung mga needed information at saka ma-specify nyo na doon kung ano ba yung ina-applyan nyo para sa inyong non-professional driver's license o yung tinatawag na restrictions. Just a reminder, huwag nyo kakalimutan yung inyong LTMS account na ginawa or ginamit nung kayo ay nag-apply for your student's permit. Then, the last but not the least requirement na bagong-bago sa LTO para move forward ka sa iyong non-professional driver's license is your TDC certificate or yung Practical Driving Course Certificate na related, syempre, sa kung anong restrictions ang ilalagay mo sa iyong lisensya. In my case, yung PDC ko ay for automatic motorcycle kasi yun yung kaya kong i-drive at yun yung kukunin ko na restriction. Sa pagkuha nyo ng inyong PDC certificate, syempre, hanap kayo ng driving school na pwede kayong kumuha ng PDC. So, in my case, kung saan ako kumuha ng aking TDC, doon na rin ako kumuha ng PDC ko kasi may discount. So, mas makakamura. So, yun yung tip. Kung saan ka nag-TDC, much possible, doon ka na rin mag-PDC para makalas ka din. Kasi minsan, may mga driving school na nagbibigay ng discount. So, ano bang ginagawa kapag kumukuha kayo ng PDC, ano? Dito, titingnan kayo ng inyong instructor kung marunong na ba talaga kayo mag-drive ng specific vehicle na kinukuha ninyo ng certificate. So, in my case, automatic motorcycle yung akin. So, dala namin nun ng papa ko yung motor namin. So, yun na din yung ginamit ko. Hindi na ako nag-arkila pa sa kanila ng motor kasi mas makakalis kayo nun sa gastos. So, ayun, tinignan lang po nila kung paano ka mag-drive and then ginaguide ka lang nila kung ano ba yung mga dapat mong gawin as a driver. So, once na nakapasa po kayo doon, then you will get your PDC certificate. Since we're done with the requirements, let's now proceed to the procedures that you need to do. So, meron ako ditong hinandang listahan ng mga ginawa ko nung ako ay nag-apply ng aking non-professional driver's license. Step 1, syempre, mag-submit ka ng mga requirements sa napili mong LTO office, which in my case, nagpasa po ako sa Pila Laguna LTO office. So, window 2 kami nun nagpasa ng requirements. And then, after that, step 2 is you need to wait na tawagin yung name mo sa cashier, window ng cashier, para magbayad ng 100 pesos for your exam, online exam po ito. Then, mag-wait ka po ulit bago ka makapag-exam. Mag-wait ka ulit para sa biometrics. So, tatanungin ka doon kung okay na ba yung signature mo or yung picture mo sa previous, which is yung sa student permit mo. Kung okay na yun sa'yo, then you may now proceed to the exam room, which is nasa 2nd floor po siya, no? Ngayon, kapag nasa room ka na ng yung pag-examinationan, so, all you need to do is to log in your LTMS account and then you have 1 hour para makapag-exam. So, you have to choose if Tagalog or English ba yung gusto mong exam mo. Ang tips ko lang po sa inyo is mag-review po tayo kapag mag-exam po tayo sa ating non-professional driver's license kasi
mas medyo pinahirap to compared dun sa ating student, no? So, I'm just going to provide the link below kung ano yung mga videos na pinanood ko, and then yung link na reviewer ko din nung kumuha ako ng aking exam. So, almost 50%, 60%, 70% nung lumabas sa exam is galing din dun sa nireview ko. So, ayun, hope nakatulong yun sa inyo. I-share ko na rin sa inyo kung ano ba yung passing score na kailangan para makapasa kayo sa exam. So, the score that you need is a total of 48 points. Once na naipasa nyo na ang exam, magpo-proceed na kayo ngayon sa test drive. So, sa test drive naman guys, papipilian po kayo kung sarili nyo ng motor ang ida-drive nyo or mag-aarkila kayo sa kanila. In my case, another tip, since kasama ko yung papa ko at dala namin yung motor namin, hindi na po ako nag-arkila. And ang hiningi lang po nila sa akin ay ORCR ng motor. Ipapaprint nyo lang, papapotocopy nyo lang po yun, and yun yung ipapasa nyo sa kanila, and then yung fee na hiningi nila sa akin nun ay 100 pesos. Originally, if I'm not mistaken, 250 or 300 ata yun kung mag-aaral ka pa sa kanila. So, ayun. Kapag nakapasa ka na sa test drive, sasabihin naman nila sa'yo kapag nakapasa ka sa test drive, so, proceed ka naman ulit sa second floor ulit kung saan ka nag-exam. Then, sasabihin mo lang doon kay sir kung sino man yung nandun, papakita mo lang yung binigay sa'yo na nag-test drive ka, and then, may check lang siya doon, ganon, and then, proceed ka na ulit sa cashier sa baba, and papasa mo yung papers mo ulit sa kanila. After mo may pasa ulit sa kanila yung iyong form, hintay ka ulit ng very, very light, and then tatawagin ka ulit ni cashier para naman magbayad sa iyong non-professional driver's license. So, nagkakalaga ito ng 585 pesos. So, after mo magbayad, balik ka ulit sa upuan mo, hintayin mo ulit na tawagin ka para sa releasing naman ng iyong ID. Always keep in your mind to check your info or details sa ID nyo mismo para kung meron mong maling spelling, masabi mo na agad sa kanila. So, magkano ba yung naggastos ko nung kumuha ko ng driver's license ko? Unahin na natin ang aking PDC or Practical Driving Course Certificate na nagkakahalaga ng 1,700 pesos. So, mura na po ito kung tutusin kasi naka-discount na po ako since same driving school din yung pinag-enrollan ko. So, that's tip para po sa lahat, no? Kasi commonly po ang PDC, pinaka-range po niyan is 2,500 to 3,000 and above. Depende sa restriction or depende kung ano ba yung kinukuhanan mo ng PDC. In my case, motorcycle siya na automatic, so medyo mura-mura po yun. Next naman is ang aking medical certificate na nagkakahalaga ng 20 pesos kasi yun yung another copy na hiningi ko or kinuha ko nung kumuha ko ng aking medical certificate nung kumuha ko ng student permit ko. Since valid pa naman siya, kasi nga 1 month after ako nag-student, kumuha na din ako agad ng non-pro. So, valid pa siya at yun, nakamura tayo. Next naman is yung exam fee na nagkakahalaga ng 100 pesos. Next is yung aking drive test na nabanggit ko kanina, 100 pesos. And then, lastly, ang aking driver's license mismo na card, which is ayan, na nagkakahalaga ng 585 pesos. So, ang total na nagastos ko ay 2,505 pesos. Again, wala po yung fixer. Lahat po ako nag-asikaso, no? Lahat po yung pinagpaguran ko ng isang araw mula umaga hanggang hapon. So, ayun lang guys. Ito na yung driver's license ko. Ayan siya. Ayun. Iba na yung itsura ng driver's license ngayon guys. Ayan o. Tingnan siya. So, iba na po yung itsura ngayon ng driver's license. Dati po may nakalagay sa taas na non-professional driver's license. Ngayon po, driver's license na lang po yung nakalagay. Kasi yun na po yung updated na itsura ng ating driver's license. So, baka isipin nyo fake yan. Meron po yung parang seal dito na pwedeng i-scan para malaman na legit. So, ayun lang guys. I hope meron kayong natutunan sa akin. And if you have any questions, just comment down below so I can answer as much as I can. Hanggat makakaya ko, I'll answer your questions. So,
That's it, guys. Thank you for watching. And please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. It would be my pleasure. That's it. It's a wrap. So, thank you, guys. Bye! I got my driver's license, baby.